Mamimingwit na naman tayo, guys. Magpapasintok na naman tayo. Siguro kaya lang garmauran. So balikan natin yung nahulihan natin ng 1 kilo, yung kulay puti. Sana binabalikan. Yeah! So marami guys na nagja-jogging dito sa aming barangay, Big Double A. Good morning. Oh, good morning da. Sarong kilo. Hi guys, welcome back to our channel, Taurus 58 Vlog. So bali guys, nandito na naman ako sa Albay Golf. So mamimingit naman tayo guys, kahit anong isda na kumagat sa ating pain ay ating hulihin. So let's go guys! Ang hulog sa Albay Golf, pasintok, part 3. Boom! Hulog-hulog, hulog-hulog. Yeah! Malakas ang karat. A few moments later. Subad na. Ticho Brad. Oh my God! Wow! Ticho. Brad, nakadali tayo ng isa. Nakaisa kagad tayo. Hindi tayo binigo. Bang! Ayan. Ayan, barakuda. Ayan. Isang barakuda. Oh, Venus yung piggy bank natin. Ayan. Oh. Isang dangkal kalate, 2. Ayan. Nagkaisa kagad tayo, guys. Ayan. Ah, pabinas. Tink, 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 tink. Oh, sige. Ulog ulit tayo. So ayan yung binira guys, yung kulay orange. Ayan oh. Hulog tayo ng hulog. Oh, nakasubad ka? Ah? Hulog na naman guys. Hulog ng hulog. Yes. Barakuda. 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 Binas. One hour later. Uwi na tayo guys. Rumauran. Mauwi na tayo guys. Tama na itong pang mga nahuli natin. Ang isda sa Albay Golf.
Minas ang ating kasama. Yeah, Minas. Minas. Ayan. Minas. So, yan. So yung guys, bali pawin ako guys kasi masyadong madilim na dyan sa silangan. Mukhang uulan. So, tara guys, uwi na po ako. Thank you. Na, bebe! Guys, nakadaong na ako guys. So, bale, dito na lang ako mag-almusal kasi ayan, mukhang ulan. Binutong again guys. Bebe. Binutong. Kaya guys dumaong kagad ako kasi mukhang ulan. Tayo mo na niya oh. Si Bibi. Minutong again guys. So bali nakadaong na ako guys. So ito lang ang nahuli natin. Ayan. Ayan, tama na to. Pangulam lang ng mga bata. Kapagod talaga mamingwit. Sorry guys. Itong binutong pala guys. Kaya inulit ko ulit kasi masarap. So, sabi na galing daw to sa Kamalig. Binili niya. Tapos, sabi na binili ko din. Masarap kasi guys. Galing pa to ng Kamalig, binutong. Kaya inulit ko uling mag-almusal ng binutong. Galing pa ako sa laot. Masarap. Kaya mauran. Snack di bata. So yung guys, bali nagpapasalamat pala ako sa pagtangkilik sa aking vlog, sa aking munting vlog. Salamat po sa inyong suporta. Thank you very much. God bless you always. Thank you for watching. Bye bye. Boom. So yan na guys yung nahuli natin. Hindi napupuno yung cooler.